So hello guys, bali magre-review tayo ng Hubs Maxon Strokes 1.0. So ito na yan. Yung 3 poles, 3 teeth yung ano niya, yung poles niya may 3 teeth pa. So let's go. So ayun guys, nakabit ko na siya rito sa ano ko, sa mountain peak ko na bike. So sound check na lang natin siya. So ito na yan. So ayun guys, nakikita nyo is Maxon. Maxon Strokes 1.0. So sound check natin siya. So ito na yung sound check. Pwede. Tunog mayaman.